partner sa akong birthday. Dan, happy birthday, love. Happy birthday. Happy birthday. Maraming salamat sa nag-surprise sa subong lang. Maraming salamat. Especially sa ako natin. Unexpected. Dito na. Sige lang, hindi alam. Ang manghod niya di. Nagahibi dun. Ito na-expect na. Nandaan ko. Nandaan mo kami. Sa madamang magiging salamat sa madantanan. Thank you very much, Jen. Kami man wala kami nag-expect dyan.